guys! Welcome back to my channel. So for today's video, samahan nyo akong mag-unbox ng aking parcel. Itong parcel na to guys ay noong December 25 pa nabili. Kasi ito yung gift sa akin ni Romel. Ngayon ko lang siya na-i-upload kasi medyo naging busy tayo lately. Kaya ngayon i-unbox natin. Itong nga pala guys, itong parcel na to ay isang gimbal. So shout out po sa seller na ito. Napaka-safe at napaka-grabe. Napakakapal ng kanyang bubble wrap kaya guys, sobrang safe yung product na dumating sa akin. Kung makikita nyo, sobrang kapal ng kanyang bubble wrap. Napakayaman ni seller sa bubble wrap. Kaya grabe guys. Sabi ko, wow, ang kapal. So, ayan na nga guys. Grabe na ako dyan. Kasi meron pa siyang pa-warranty card. At saka nga pala siya guys. Hohim gimbal. Steady gimbal. Yes. So, ayan. Ang nagustuhan ko dito guys ay maliit lang siya. And tsaka siya guys, kulay white, napaka-easy niya lang gamitin, hindi mo na kailangan ng maraming pipindutin bago ka makapag-start or bago mo siya magamit. So ito guys, napakadali lang, ay on mo lang siya and then yun, ready to na siya. So di pa talaga siya nabuksan guys kasi nakikita nyo naman na ako pa talaga yung nagbukas ng plastic. So pasensya na kayo sa video ko dyan guys, hindi ko kasi napansin na medyo napalayo pala yung camera ko. So yan yung kanyang tripod, mini tripod, o diba ang cute. At saka yung niya guys, cable charger. So ayun. At meron siyang ganyan at wala pala siyang case guys, pero meron siyang mesh. Yung pouch, ayan, mesh. Yung pouch pala na lalagyan kapag kunwari, gagala ka. So, hindi ka naman problema kung saan mo ilalagay. Meron siyang lagayan. So, niya lang guys. Kasya sa bag. Basta napaka-cute niya lang. Hindi siya hassle dalhin. Kasi, hindi katulad dun sa ibang gimbal na malaki siya, mabigat. At saka malaki yung space na magamit pag dinadala mo siya. Kung nakikita nyo, ang cute. Kulay white siya. And then, napaka-simple niya. Napaka-cute. At saka, hindi siya mahirap talagang gamitin guys. So kung nakikita nyo naman dyan sa video na yan, ayan, napakaganda niya at napakalinis tingnan sa mata, diba? Nahihirapan pa ako dyan guys kasi hindi ko pa masyadong pero pinag-aaralan ko at mabilis ko naman siyang nakita. So ganyan lang siya, on mo lang at saka pagka-on mo, ayan, diretso. Siguraduhin mo lang guys na pantay yung pagkalagay mo ng cellphone para hindi masyadong mahirapan yung makina or basta hindi masyadong mahirapan yung gimbal. So nabubulol ako, pagpasensyahan nyo na ako guys. So ganyan lang siya at ang kagandahan nito guys ay pwede siyang maitayo at kung gusto mong mag-picture or kung gusto mong mag-video ng pang TikTok ay pwede siya kasi diba hindi katulad sa ibang gimbal na hindi mo siya pwedeng maganyan, hindi mo siya pwedeng maipatayo yung cellphone mo. Pero yan guys, grabe, napakaganda niyang gamitin. At saka pag nagsiselfie nga ako guys, pinapaganyan ko na lang siya at saka nilagay ko na lang sa kung saan ko pwedeng ilagay at no hassle, diba? Napakaganda niya at matagal din siyang malobat guys. Kaya nag-enjoy ako dyan. Nag-enjoy ako pag ganyan-ganyan. At hindi siya masyadong maangat guys. Pero pwede mo na maiangat na lang yung kamay mo kung gusto mo talaga na sobrang taas yung niya. Hindi kasi siya katulad dun sa isang gimbal. Yung naunang gimbal namin ay pwede siyang maikot pataas talaga. Sobrang taas. Pero ito hindi masyado. Konti lang yung makukuha niya sa taas. Pero okay na sa akin kasi hindi naman tayo nagbi-video ng ganun talaga. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo yung aking video. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe. And hit mo na din yung bell button para updated ka sa mga susunod kong video.